Pinoy Proud Ako! Mabuhay mula sa The Big Apple, New York City. Isang mainit na pagbati po sa ating mga kababayan na andiyan sa Pilipinas, dito sa Northeast America at saan mang panig ng mundo. Magandang araw po. Kamusta po kayo? Sana po lahat tayo nasa mabuting kalagayan at patuloy yung lumalaban sa hamon ng buhay. Ako po si Ethel Cantor Constantino at ito ang programang I Am Pinoy Proud Ako. Sa araw na ito, ibibigay po namin sa inyo ang mga pangarap, tagumpay at pagsisikap ng ating mga kababayan mula rito sa New York City. I am Pinoy Proud Ako! I am Pinoy. Proud Ako! Ating kilalanin ng isang multi-talented film artist ng Brooklyn na tubong Pasig. Isa siyang magaling na singer, sculptor at ang kauna-unahang Pinoy na nakapag-publish ng graphic novel sa Amerika. Silipin naman natin ang grupo ng mga Phil-Ams ng New York na kumakampanya at nagsisikap upang maitayo ang pinakaunang Philippine Heritage Center sa Amerika. Gaano nga ba kahalaga ang isang one-stop multi-purpose facility na ito para sa mga Pinoy rito? Samantala, sa gitna ng kaliwat ng kayod para kumita ng dolyar, naisip niyo na rin po bang magpahinga at tumira sa isang mala hotel na tahanan sa Pilipinas? Learn how to invest in real estate in the Philippines and savor the fruits of your labor. Atin namang silipin kung papaano mabuhay bilang isang senior citizen sa Amerika. Sa kanyang mga mahabang pilikmata at mapupulang labi, lutang na lutang ang ganda niya. Ngunit lalo kang mapapawaw sa oras na siya'y kumanta. Alamin ang kwento ng isang Filipino transgender singer ng New York na agaw atensyon rin dahil sa kanyang platinum blonde hair. Inspiring. Extraordinary. Your story. Ang tren ang pangunahing mode of transportation dito sa New York. Maingay, siksikan, minsan naman po ay magulo. Ngunit para sa isang Filipino artist, dito po nabuo ang kanyang pangarap na makagawa ng graphic novels na na-publish pa dito sa Amerika. Magaling kumanta. While you're far away, dreaming I could spend my life. Magaling gumuhit. Sweet surrender. I could stay lost in these moments forever. Magaling na sculptor. Siya ang multi-talented na si Arnel Arcedo, isang Filipino-American sa Brooklyn, New York na tubong Pasig. Mula pagkabata, mahilig na sa art si Arnel. Gamit ang putik sa Pasig River, mukha ni Heso Kristo ang kanyang unang nililok. Isang inspirasyon na gagabay sa kanya sa mapanghamong buhay. Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. And baby, I've been praying hard, sitting on my counting those we'll be counting stars. I started when I was 10 years old. I used to go to the river and get clay and sculpt from there. And from there, I would make a face of Jesus Christ and stuff like that. So, Sa murang edad, dumanas ng hirap sa buhay. Napilitang pasukin ang iba't ibang klaseng trabaho upang matulungan ang ina na buhayin ang tatlo pa niyang mga kapatid. Sa panahong iyon, pinagliban muna ni Arnel ang hilig sa art.
Maliban sa walang perang maibili ng gamit sa pangguhit, mas kailangan niyang magtrabaho at mag-aral para sa kanyang pamilya. Nang magkaroon ng pagkakataon na makarating sa Amerika, muling binalikan ni Arnel ang kanyang pagmamahal sa art. Ngunit hindi ito naging madali sa kanya dahil kailangan muna niyang magtrabaho at kumita para mabuhay dito sa Amerika. I had this dream I would come to the States and do my art. That was my dream. I would write my own comic book and sculpture. And I made it happen, but you know, when we face the reality coming here in the States, it's not that easy. Everybody has to work. Everybody has to think of survival first. Sa kanyang araw-araw na pagko-commute ng tren papunta at pabalik mula sa trabaho, dahan-dahan niyang binuo ang kanyang pangarap noong bata pa siya, ang maging isang professional graphic artist. Kung ang ilan ay natutulog, nakikinig ng music o kaya na may naglalaro o nagbabasa gamit ang kanilang electronic personal device, si Arnel, busy sa pagsusulat at pagguhit. Minsan, nawala na rin siya ng ganang tapusin ang libro. Ngunit nang dumating ang inspirasyon sa buhay niya, biglang nabuhay muli ang kanyang pangarap. Sa wakas, makalipas ang may 7 taon, nakagawa siya ng libro na siya mismo ang may akda at may guhit. So I happened to finish this in 7 years. Working on the only time that I have, which is coming back and forth to work, which is on the train. Ito ang graphic novel na may titulong In the Name of the Father and of the Sons. The 50-page colorful illustration novel tells the story of 2 brothers whose love for each other endured time, war, and death. Arcedo says the fictional book was created out of his frustration in life. While depicting Holocaust during World War II, this book reveals the modern day's issues of minorities and less fortunate. Taong 2012, nang mailabas sa publiko ang libro sa ginanap na Comic-Con event sa Manhattan na dinaluhan pa ng mga sikat na graphic illustrators. Sa ngayon, tinapos naman ni Arnel ang second part ng libro habang sinimula naman niyang gawin ang mga sculpture batay sa mga karakter ng kwento. Samantala, isa pang libro ang kanya namang ilalabas sa mga susunod na buwan. Ang The Neons. Ang The Neons ay tungkol naman sa mga kakaibang nilalang na may taglay na super intelligence. Nabuo ito habang nasa kotse kasama ang kanyang may bahay. Di pa man ito tapos, naka-copyright na ang kwento at excited na si Arnel na mabasa ito ng mga tao, lalo na ng mga Pilipino. It's not that easy because everybody has an idea to write, and you have to be original. Your story should be like nothing has ever been there before. So I would say that this is purely original, Filipino made, and you know, made in the Philippines but released in the States. Ang comics at graphic novel market ang isa sa pinakamalakas at pinaka-in ngayon sa entertainment industry sa Amerika, lalo na sa mga kabataan. Sa isang pag-aaral, umabot po sa $870 million ang kinita nito noong 2013. Mahigit kalahati nito ay nasa book format. Samantala, maliban sa paggawa ng mga graphic novel, naging instrumento rin ang kanyang talento upang makatulong sa mga mahihirap na kabataan sa Pilipinas. Sa pamamagitan ng proyektong Unselfie, ginuhit ni Arnel ang sinumang magbibigay donasyon para sa mga naturang kabataan. And for me, the weaker ones were like, who will uplift them? And somehow in my writings and in my drawings, I have uplifted them already. Hi, I'm Isa Marquez and you're watching I Am Pinoy Proud Ako. A one-stop multi-purpose facility that will unite Filipinos in New York and bring to life its culture, tradition, history, and products. Why not? Tara na ating alamin at suportahan ang proyekto ng Philippine Heritage Center, New York. Mahigit 5 dekada na po simula nang mag-migrate sa Amerika ang mga Pilipino.
Ayon sa US Census Bureau, tayo mga Pilipino po ang pang-apat sa may pinakamalaking grupo ng mga immigrant sa North America, kasunod ang mga Meksikano, Chinese at Indian. At patuloy pa po tayong dumarami. Sa New York pa lang, halos aabot na sa 100,000 Pilipino ang naririto. Kaliwat kanan ng mga organisasyon, iba't iba ang mga aktibidad batay na rin sa misyon ng bawat grupo. Ngunit sa harap ng pagiging aktibo ng mga Pilipino sa lipunan, tila isang bagay umano ang kailangan. Isang one-stop, multi-purpose facility para sa maraming programa ng mga Pinoy rito. A center for everybody, not just for one province, not for one region, but for every Filipinos. Because we have a beautiful tradition and heritages that we need to show. Even to those friends of ours in this country, from another country who would like to know the Republic of the Philippines. Who are we? Feli Perez, isang retired registered nurse sa New York. Tandang-tanda pa niya nang una siyang tumuntong sa Amerika. Ang agad niyang hinanap ay ang isang lugar kung saan makakakilala at makakasama niya ang mga kapwa Pilipino, maibsan man lang ang pangungulila sa kanyang pamilya. Ngunit wala siyang nahanap. A year after that in nursing, and I said, you know what, there's no center here in New York. So I approached the nurses. I said, can we put together maybe $100, $1,000, maybe we could put together, and a few years later, it could be we could put together those money to have a building like we could call a center. Maybe small, big, whatever that is. Oh, and they said, oh, Pele, that's nonsense, you know, I mean, it's a lot of time, that's too much work, and things like that. Anyway, it didn't happen then. Nang magkaroon ng sariling pamilya, naging busy si Tita Feli. Pansamantalang isinantabi ang pangarap para sa mga kababayan sa New York. Ngunit nang mag-retire sa trabaho, muling binalikan ang pangarap na ito. At makalipas ka ng 3 dekada, siya na mismo ang kikilos upang matupad sa tulong ng iba pang PhilAms ang pangarap ng Philippine Heritage Center. But each provinces can be placed in one vibrant center. And so we would like to portray it there, we would like to preserve it in that center. A heritage center is a facility primarily dedicated to the presentation and preservation of historical and cultural information about its place and its people, and will provide a multitude of venues to groups and individuals and the public in general. Noong nakaraang taon, nabuo ang Philippine Heritage Center bilang non-profit tax-exempt corporation ng State of New York na may pangunahing misyon na maghanap ng pondo upang maitayo ang gusali. Ang mahigit 100 members and supporters ay nag-aambag-ambag din ng kanilang oras, talento at kita para maipagpatuloy at maipalaganap ang kulturang Pilipino sa New York, lalo na sa mga kabataan na dito na ipinanganak. Nagsasagawa naman sila ng mga fundraising events at nananawagan sa kapwa Pinoy na suportahan ang kanilang proyekto. So basically August 29 of 2014, that's when we got the 501c status being approved. So we were so happy, and so now we could approach anybody that would like to be. Any time that they give some money, you know, to help the organization, will be tax deductible, you know, based on what is allowable by law. Kung kayo ay naghahangad ng isang heritage center para sa mga Pinoy sa New York, makiisa at tumulong sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga sumusunod na impormasyon. Hi, my name is Jacqueline Rose. I am Pinoy Proud Ako. Car, jewelry, branded bags or shoes o kaya naman sa grand vacation. Saan po ba natin nilalagay ang naipong pera mula sa matiyagang paghahanap buhay sa Amerika? Sa panahon ngayon, hindi na po wais ang magpalabas ng pera ng walang balik. Kaya dito sa programang I Am Pinoy Proud Ako, ay bibigay namin sa inyo ang mga impormasyon tungkol sa pag-invest sa real estate sa Pilipinas. Ito ang Pilipinas ngayon. Kaliwat kanan ng construction ng mga naglalakihang gusali, mga condominium buildings, townhouses, residential houses,
at commercial estate. Boom na nga sa ating bansa ang real estate industry. Katunayan, positibo po ang industriya na magtutuloy-tuloy na ang pag-angat nito sa mga susunod pa na taon dahil sa ASEAN integration o ang pagtutulungan ng mga bansa sa South Asia upang umangat ang rehiyon, investment upgrade at sektor ng overseas workers at ng BPO o ang business process outsourcing na mas kilala sa tawag na call centers. Samantala, ayon kay Wendo Latre, Senior Executive Vice President for Global Sales ng isang malaking real estate company sa Pilipinas, parami na ng parami ang mga OFWs na may lakas na loob na mag-invest sa real estate business sa Pilipinas. Kung dati ay mas gugustuhin ng mga Pinoy ng cash sa kanilang bulsa, ngayon ay namumuhunan na sila. In the last 5 years, from 2010, when we have already established ourselves as one of the major capital investments in Asia. Okay? Kasabay nito, nagbago na rin maging ang taste ng mga Filipinos working and living abroad pagdating sa disenyo at kalidad ng mga properties na ito. So majority of our clients are actually still Filipinos. Okay? So I think 80% of the buyers are Filipino OFWs or migrants in America, Australia, and the Middle East and Europe who would like to invest back their money in the Philippines. Kaya naman, hindi basta-bastang property development designs ang available ngayon sa real estate market sa Pilipinas. Nariyan ang Century Properties, isa sa mga top developers sa bansa na may 26 na taon ng experience. Is not just more than selling a condo. Okay, our job is actually parang making the people have a financial literacy for them to actually realize that, you know, putting in your hard-earned money, let's say that which you, if you earn, let's say in America, that's actually $1 is to 45. If you spend it in the Philippines, no, it has a bigger purchasing power. With over 50 hot ticket properties in its overexpanding portfolio, the Antonio Rand firm recorded over 24 billion pesos in reservation sales in 2013. Ilan sa mga sikat na proyekto nito ay ang Trump Tower, Manila, Azure Urban Resort Residences sa Parañaque City na design pa ni Paris Hilton at ang Gramercy Residences naman, which is currently holding the record as the tallest skyscraper in the Philippines. Malapit na rin matapos ang Knightsbridge Residences inspired by one of the most fashionable neighborhoods in London. And we believe in branding actually because we believe that, you know, people will pay for the amount as long as you give the value of their money. Yeah. So one good thing about, you know, buying a branded condominium is that there's actually small competition. Okay. So if you buy any standard condominium there, so left and right in the Philippines, you know, there's a lot of developments, no? Pero, like for example, if you buy a Milano brand in the Philippines, okay, which is a Versace brand, there's only one in the Philippines. So in the whole building, ang kakompetition mo pag nagbenta, 300 lang. Ngunit ang tanong, gaano nga ba kahalaga ang mag-invest sa real estate sa Pilipinas? When I travel, I always talk to Filipinos. I ask them, so if you're an OFW or if you're a migrant, ang unang tanong ko is, would you still want to come back to the Philippines? Okay? Ang sagot nila lahat, oo. So sabi ko, okay. So I realized ang kanila palang parang major motive or objective when they go out of the country is just to save money. Okay? Unfortunately and sadly, they are not aware where to invest their money. Okay? So in any part of the world that I've been to, everyone has iPhone, Louis Vuitton bags, Gucci bags, Prada, Hermes, okay? Rolex watches, all the jewelries, no? Pero when they come to Manila, wala silang investment. So, ang trabaho namin is actually to educate them, okay? More than selling to them na yung bawat $1 mo, kung itatabi mo siya, it can actually make you own a home in the Philippines. Paano naman kaya kung di pa tapos ang investment ay nawala na ng trabaho ang isang investor? Kung pumalya ka sa pagbabayad, yung iba is forfeited na yung binayad mo.
sa amin, we give you actually an option to restructure a payment plan. So, halimbawa, if a client pays $500 per month, and at some point, hindi siya makakabayad. So, he can call the office. We will have the agent to service him. We will ask him, magkano kayang ibayad per month? Kung sabihin ng 300 na lang, we will restructure the payment plan according to his cash flow. So, para hindi mawala yung kanyang ininvest. Okay? The other parang service that we have or program is that they can also resell their units. Okay? So, hindi alam ng ating mga kababayan na pag bumili ka pala, kahit pre-selling siya, hindi nila alam na pwede mo pala siyang ibenta. Okay? The full amount or yung magkano ang binayad mo? Magkano binayad mo, plus there's a profit for that. Okay? Ang paglakas ng real estate sa Pilipinas ay isa lamang sa mga palatandaan na patuloy na nga ang pag-angat ng ekonomiya ng bansa. And with the present economic setting, the real estate business is an attractive avenue to invest some of the hard-earned cash, especially for Filipinos Real estate abroad. is the best hedge against inflation. So you can always buy a car, jewelries, anything, no? But you know, if there's something that does not depreciate, it's real estate. My name is Anthony Cruz Lagarda. I'm a fashion designer. I am Pinoy Proud Ako. Discounted fare, rent increase exemption, free food for you and for your pet, medical and insurance assistance, at maging community service employment. Ilang laman po ito sa mga programa dito sa Amerika na maaaring mapakinabangan ng mga senior citizen o yung may edad 65 pataas. Sabi ko, kailangan mabuhay tayo ng masaya, happy. Pangalawa, healthy. At saka pangatlo, mag-iedad na tayo, sooner or later, magiging na tayo 65 or 70 or some to be 80. Let's enjoy and prolong our golden years of life. Sila ang mga senior citizens ng Queens, New York. Retired but certainly not tired. Sa kanilang edad na sa 80 pataas, excited silang makasama ang mga kapwa senior citizens sa mga panahong may okasyon tulad ng birthday at anniversary, educational trips at iba pang activities, kitang-kita ang kasiyahan na kanilang nararamdaman. Bakit nga ba hindi? Ang tinatawag na concrete jungle ay isa naman palang friendly at hospitable sa graying population. Ayon sa US Census noong 2012, 3.4 million New Yorkers ay mga senior citizens. Ngayong taon, may mahigit $251 million ang budget na inilaan para sa mga pangangailangan nila. Kabilang na rito ang pagkakaroon ng 50% discount sa pamasahe sa mga bus at subway, libreng home delivery meals para sa mga may sakit, food stamp, Medicaid at Medicare para sa mga pangangailangang pangkalusugan, insurance at iba pa. Ang problema nga lang, hindi lahat ng mga senior citizens ay nakaka-access nito. Kalangin na ng problema, yung mga dumadating na baguhan, walang, siyempre, yung mga anak nila, mga busy, mga nurses, mga nagtatrabaho, hindi nila maturuan yung mga anak nila kung anong gagawin, kung anong paper ang matutunin. Siyempre, may basic paper na sila, may green card, pero hindi nila alam yung mga Medicaid. Ang Filipino-American Senior Citizens Association of Queens, New York, isang charitable group, ay binuo noong 2008 sa layuning matulungan ang mga maedad. Isa itong non-profit, tax-exempt organization. Ang grupo na pinamumunuan ni Luis Pedron, 80 years old, at isang retired mining engineer sa Pilipinas, ay mayroong halos 70 miyembro na sama-samang namamasyal, bumibisita sa mga senior centers at nagkakasiyahan at nagtutulungan. Yung mga anak kasi, dadalhin dito, ang ibibigay lang sa mga matatanda, green card. And practically they are on their own. Nasa bahay sila, pinag-aalaga ng apo, kadalasan. Kung maaari, ayaw namin yun. Sabi ko, pumunta kayo rito, retire na muna kayo, retire. Retire talaga tayo rito na hindi kasayangan.
Sinasamahan ng mga miyembro ang mga kasama nito na bagong dating upang makakuha ng tamang mga dokumento tulad ng senior ID nang mag-enjoy naman sila sa pagiging senior citizens. Pagod ka ng tanghalian sa hillside o sa Jamaica, huwag ka na kumain sa Hillcrest. Nung araw kasi piso lang. Naging 125 and 150. Yung iba ngayon, 225 katulad ng Italian taxi. Pero mura pa rin. Kasi yung kinakain ko, worth $7 or $10. Gamit ang natural ID, maaari silang pumunta sa mga senior centers. There were a group of Jewish from Brooklyn in 2013 who invited us about what itong mga center na ganito. Ito ngayon health center at the same time. So they provide transportation free, pick you up from your house, bring you to the center, you stay 5 hours here. They provide you breakfast and lunch for free. So they pick you up, bring you home. Ang tulad na pribilehiyo ay isang paraan upang maibsan ang kalungkutan ng mga matatanda at maiwasan ang kanilang pagkakasakit. At saka yung mga privileges and benefits. You must know it because it's your privilege. Pangarap naman ng Phil-Am senior citizens na magkaroon ng sariling senior center ang mga Pinoy rito. At para naman sa ibang lugar na wala pang organisasyon ang mga Pinoy elderly, ito po ang payo ni Daddy Luis. Di 5 o 10, magsama-sama kayo. Pagtayo kayo ng association kahit hindi registered, magtulungan kayo. Matangkad, matalino, maganda at magaling kumanta. Siya po si Toni Gado, ang kilalang Filipino transgender singer ng New York. Sa araw na ito, ating kilalanin ang tubong Cagayan de Oro at ang hamon na tagumpay bilang isang Filipino transgender sa Amerika. Sa kanyang forma at ganda, lahat ay mapapalingon sa kanya. Siya si Toni Gado o mas kilala sa tawag na Toni G, isang Filipino transgender singer sa New York. Ang kanyang agaw at tensyon ng mga pilikmata at blonde hair ay mga palatandaan ng isang masaya at malayang pamumuhay dito sa Amerika. I feel comfortable looking this way now. There's nothing wrong to feel and look beautiful. Standing on the road, they will fall to pieces. So we watch them go. Bata pa nang nagsimulang kumanta si Toni. Nasa dugo niya kasi ang pagiging singer bilang anak ng dating artista at singer na si Toni Delgado. Ang pelikula ng kanyang ama na may titulong Sa Dulo ng Chris ay napanood pa niya. I remember when I was in 3 or 4 years old, we went to a movie theater to watch his last movie before he quit. He was with Vic Vargas and Joseph Estrada back in the Nang mag-asawa ay tumigil na sa pag-aartista ang kanyang ama at lumipat na nga ang buong pamilya sa Cagayan de Oro City kung saan doon na lumaki at nag-aral si Toni. Nang makapagtapos sa kursong Bachelor of Science in Commerce major in Marketing, nagdesisyon si Toni na dumayo sa Manila upang ipagpatuloy ang kinahiligang pagkanta. Nag-aral sa Ryan Cayabyab Music Studio sa loob ng 7 linggo. Di naglaon ay nagkaroon na nga siya ng sariling music group, ang Spindrift. At first, they weren't really very supportive because my father was like telling me that there's really no money in show business unless you made it. So he was also scared that, you know, I may go into a different path, which is, you know, when you talk about being in show business, vices come with it too. So he was scared that, you know, I may get into like
drugs or whatever, but then I never got into that really. I assured them that I won't because I really just wanted to pursue something because that's just what I really wanted. Sa loob ng 12 taon, pinaghusayan ni Toni ang pagkanta at nag-perform kasama ang mga kilalang banda sa Metro Manila. Ngunit nang humingi ng tulong ang kanyang kapatid sa Virginia, USA, iniwan ni Toni ang nooy makulay na career sa Pilipinas upang pumunta rito sa Amerika. Di naglaon, lumipat na rin siya ng New York. I moved here to New York from Virginia, and I've really experienced those like rough times when you cannot like find a really good apartment for yourself because you don't have the money to do that. So there were times when like the first year I slept on a couch in the living room of an apartment because that's the only thing I can afford. Dito nagtrabaho siya bilang caregiver at kaagad-agad namang pinalad rin na makakuha ng gig sa iba't ibang bar at restaurant sa New York. Try to be respectable and try to respect myself first of all so that people will respect me. So I really am happy and comfortable how the public accept me for who I am. Sa ngayon, 4 na araw ang trabaho ni Toni bilang lead singer ng FDR band, nagsimula na rin siyang gumawa ng mga original compositions. I've recorded 7 songs already. This is going to be my solo effort. My music is going to be EDM, electronic dance music. So it is my target market is the clubs, the club goers, the party people. Naniniwala si Toni G na ang pagkanta ang buhay niya at habang masaya siya sa kanyang ginagawa, nais niya ring ibahagi ang kasiyahang ito sa taong mahal niya. The person that I'm in love with is already back in Dublin, Ireland. At para naman sa pamilyang unang tumanggap sa kanyang pagkatao, of course, I miss my mother and my father. I hope they're doing well, and I wish, I pray for them all the time, and I wish them well, and I hope to see them soon. At yan po ang kabuuan ng ating kwentuhan sa araw na ito. Sana po ay nabigyan namin kayo ng inspirasyon at kasiyahan. At nais din po namin magpasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa programang I Am Pinoy Proud Ako. Lalong-lalo na po ang Century Properties at sa lahat ng aming mga naging bisita dito sa ating programa. Hanggang sa susunod, saan ka man makarating, gumawa ng tama at isigaw. I Am Pinoy Proud Ako!